Sa gitna ng isang malawak at siksik na kagubatan, kung saan ang mga puno ay singtataas ng ulap at ang mga dahon ay singberde ng esmeralda, may isang leon na itinuturing na hari. Siya si Haring Leo, isang malakas na nilalang na may ginintuang balahibo at malalaking kuko. Kilala siya sa buong kagubatan dahil sa kanyang lakas at nakakatakot na ugong. Isang mainit na hapon, habang nagpapahinga si Haring Leo sa ilalim ng lilim ng isang malaking puno ng akasya, nakatulog siya ng mahimbing. Ang kanyang ugong ay parang kulog na naririnig sa buong paligid. Habang siya'y natutulog, may isang maliit na daga, si Digo, na naglalaro malapit sa kanya. Si Digo ay isang masyahin at maliksi na daga na laging abala sa paghahanap ng pagkain. Sa sobrang pagmamadali, hindi niya napansin ang natutulog na hari at aksidenteng tumakbo siya sa ibabaw ng mukha ni Haring Leo. Nagulat si Haring Leo sa biglaang paggalaw. Nagising siya ng nagagali at agad niyang hinawakan ang kawawang daga gamit ang kanyang malaking kamay. Ang daga ay nanginginig sa takot. Alam niyang ang kanyang buhay ay nasa bingit ng panganib. Wala kang galang na nilalang, galit na sigaw ng leon. Paano mo nagawang gambalain ang tulog ng iyong hari? Ngayon, babayaran mo ito ng iyong buhay. Patawad, mahal na hari. Patawad po, sigaw ni Digo, nangungusap ng may panginginig. Hindi ko po sinasadya. Naging bulag po ako sa aking pagtakbo. Maawa po kayo, patawarin niyo ako. Kung papalayain niyo ako, hinding-hindi ko po makakalimutan ang inyong kabaitan. Balang araw, baka magawa ko ring suklian ang inyong kabutihan. Natawa si Haring Leo ng malakas. Ang buong kagubatan ay umalingaw-ngaw sa kanyang pagtawa. Ikaw, isang maliit na tulad mo, paano mo magagawang tulungan ang hari ng kagubatan? Tanong niya, pero sa kabila ng kanyang pagtawa, may awa siyang naramdaman. Napansin niya ang tapang ng maliit na daga. Naggasya siyang bigyan ito ng pagkakataon. Dahan-dahan niyang binuksan ang kanyang kamay at pinakawalan ang daga. Sige, lumayas ka na. Ang iyong kalayaan ay ibinibigay ko sa iyo. Ngunit tandaan mo, ang aking awa ay may hangganan. Labis ang pasasalamat ni Digo. Maraming salamat po, Haring Leo. Pangako ko pong hindi ko po makakalimutan ang araw na ito. At mabilis siyang tumakbo papalayo. Makalipas ang ilang linggo, habang naglalakad si Haring Leo sa isang bahagi ng kagubatan na hindi niya pa nararating, bigla siyang nahulog sa isang malalim na patibong. Ang lambat na gawa sa makapal na lubid ay mahigpit na pumulupot sa kanyang katawan. Naisip niyang ito ay gawa ng mga mangangaso. Nagpumigla siya ng husto. Ngunit ang lambat ay masyadong matibay. Ang kanyang mga kuko ay walang magawa sa mga lubid. Sa kanyang desperasyon, umungol siya ng napakalakas, isang ugong na puno ng galit at takot na umabot sa pinakamalayong sulok ng kagubatan. Narinig ni Digo ang ugong. Kahit mula sa malayo, alam niya na iyon ang ugong ng kanyang kagapagligtas. Agad siyang kumakbo patungo sa pinanggagalingan ng tuno. Nang makita niya si Haring Leo na nakakulong, wala siyang sinayang na oras. Haring Leo, huwag po kayong mag-alala, nandito na po ako, sigaw ni Digo. Sa una, hindi makapaniwala si Haring Leo na ang maliit na daga na kanyang pinakawalan ang dumating para tumulong. Ngunit nang makita niya ang determinasyon sa mukha ni Digo, sumigla ang kanyang loob. Sinimulan ni Digo ang kanyang trabaho. Gamit ang kanyang maliliit ngunit matatalas na ngipin, sinimulan niyang ngat-ngatin ang bawat lubid ng lamba. Isa-isa, unti-unti, pinutol niya ang bawat hibla. Hindi nagtagal, naputol na niya ang lahat ng lubid at nakalaya si Haring Leo. Nang makalaya, tinignan ni Haring Leo si Digo ng may paghanga. Salamat Digo, sabi niya. Dati, natawa ako sa iyong sinabi. Pero ngayon, nalaman ko na ang kabutihan ay walang sukat. At ang isang maliit na kaibigan ay may kakayahang gumawa ng malalaking bagay. Mula noon, naging matalik na magkaibigan ang dalawa. Ang kwento ng malakas na leon at ng munting daga ay kumalat sa buong kagubatan. Nagpapaalala sa lahat na ang tunay na lakas ay nasa pagtulong sa kapwa, anuman ang kanilang laki o hisura.